Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Meron akong isi-share sa inyo na bagong recipe sa chicken. At ito ay hindi natin pangkaraniwang niluluto sa chicken pero masarap. Tinatanggalan ko ng balat ang chicken para healthy ang dish na ito. Ngayon, huhugasan natin mabuti ang ating dahon ng saging. Kailangang malinis po ito, baligtarang malinis. Gagamit tayo ng isang malaking sibuyas. Pero kung maliit ang sibuyas, gawin na po natin itong dalawa para mas malasa. Gagamit din tayo ng luya, half cup pag nahiwa na siya, or more. Mas maraming luya, mas okay kasi ito ang nagpapatanggal ng lansa ng chicken. Kamatis, mga 3 to 4 pieces. Siling haba, 1 to 2 pieces, pero optional lamang po. Kamias, 10 pieces or more o kaya 1/4 kilo. Tanglad at siling labuyo pero optional. Ngayon sa ating kaserola, ilalatag natin ang dahon ng saging. Ito ay makapagbibigay ng karagdagang lasa sa ating dish. I-arrange ang manok. At ilagay na natin ang ating mga ingredients na pinrepare kanina. Magdagdag tayo ng siling haba pero optional pa rin po. Kalahating kutsarang asin, kalahating kutsarang paminta, at 3 tablespoon ng patis. I-adjust na lang ayon sa inyong panlasa. 3 cups of water. O depende sa dami ng sabaw na gusto ninyo. At tatakpan na natin ito gamit ang dahon ng saging pa din. Isasalang natin at tatakpan na rin natin ang ating kaserola. Hayaan natin kumulo sa malakas na apoy muna. At pag kumukulo na, hinaang mabuti yung pinakamahina na apoy for about 20 to 30 minutes o hanggang lumambot ang ating chicken. Napaka-healthy po ng ating dish dahil wala po tayong ginamit na mantika at tinanggalan po natin ng skin yung chicken. At gumamit tayo ng mga natural na mga vegetables, pati yung pampaasim natin, natural. Hindi siya yung powder na pampaasim, pero kung wala po talaga kayong kamias, pwede naman gumamit ng bunga ng sampalok.
Ang sarap. Siyempre, shoutout tayo kay Ma'am Lady Latinos. Ayun daw at nasubukan niya na ang stir-fry natin na talong in soy sauce at nagustuhan niya, nasira ang diet pati ng kanyang anak. At sinubukan niya rin ang ating crispy okra na sobrang gustong-gusto niya lalo na pag nagda-diet siya, yun daw ang kinakain niya. Thank you very much sa ating kaMU Lady Latinos. At meron pang isa, si kaMU Lady Lea Joy Araneta Gregorio Iban. Ang sabi niya, na-try niya na ito ang ating buttered garlic shrimp na sobrang sarap. Nilagyan niya ng celery. Wow! Ayos yun, ma'am. Thank you very much po. For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!